What's up mga ka-jokers? It's me, Jago! Welcome to my first ever video vlog! Are you ready to this video? Cause I'm ready to this video. Here we go! Hinuna ko dito sa may bandang mata na kinukulayan kasi para sa akin ito yung pinakamahirap na part na kinukulayan. Ito yung gagamitin natin ng block. Mga ka-jokers, lagyan natin dito ng hati para malaman natin kung saan tayo hihinto. Sulat-sulat lang mga ka-jokers. Di ko rin alam kung ano ang mga sinusulat ko dyan eh. Ngayon mga ka-jokers, ilagay naman natin yung bulak nating pininturahan kanina dito sa may bandang dibdib natin. Dito sa kaliwa. Wala akong pattern sa pagpintura dito mga ka-jokers. Basta pininturahan ko lang yung mga bahaging gusto kong lagyan ng pintura. Ayan mga ka-jokers, naglagay lang ako ng mga linya para mas magandang tignan yung painting natin. Kulayan na rin natin tong lips. Paalala lang mga ka-jokers, sa mga beginner dyan o sa mga nagbabalak na mag face art makeup, double ingat po sa paglagay ng makeup dito sa may bandang mata natin kasi mahirap na po, baka maaari po natin ikabulag.
i-apply na natin yung DIY natin mga ka-jokarts. Ayan na mga ka-jokarts, malapit nang matapos. If you want more videos and to know me better, proceed to my next video. And if you like this video, give it a thumbs up. Yes, comment down below and don't forget to hit the subscribe button. Thank you for watching.